Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Programa asungbat akid daw dagiti kakailyan tayo iti kabenggetan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Pakanggan, ken pakaadalan dagiti nagduduma alinteg. Programa, ken proyekto anaaramidan ti mapagtalkan a kongresman tayo iti bengget. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Programa ang maipakaamu kada tayo ti kinapudno ng runa dagiti issues ang makadandanon ken mauawat iti opisina ti congressman tapno ti maysa ket malawlawagan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Manggagan, oras iti alas 10, ngaginggat alas 11 iti bigat, Martes ken Huwebes, iti laeng 98.7 Z Radio, ken mabuyamot iti RNG Luzon Network, Mountain View Cable Channel 11, ken Tirad Pass Network. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Programa apagwadan, programa amapagtalkan, ken programa akinapudno nga intay maamuan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Bueno papagayam, adtoyan dagiti angkorman tayo. Daka Peter Wasing, ken sigud ang Mayor Oscar Oca Maingpis Kamantiles. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Nagsugi istorya sa dahil Diotso na, good morning, tungtungan ti Kongreso. When tungtungan Kongreso ti kabenggetan. At ito po ang inyong mga kasama, wala pong iba, Peter Mauawong Wasing. At siyempre ang aking kapartner, ang ating dating mayor ng ating munisipyo ng Itugon at magiging mayor. Malalaman natin yan kung saan. Oscar Oca Camantiles, good morning. Naimbag nga agsapayo amin kakabsat iti 13 municipalities iti probinsya tayo nga Benguet. Kastamat dagiti kakabsat ken kakailyan tayo iti 140 barangays met iti nalatak ken nagmayat nga probinsya tayo met lang iti Benguet. So sapay ko ti Dios ti ada kada tayo amin ta intay tultuloy iti programa tayong tungtungan Kongreso ti Kabenggetan. Good morning and God bless to everyone. Partner, para sa kanila mga katanungan, i-text po lamang yan 0999-3070649 yung sa iyo, partner. Sige, 0969 0969 078 078 888 888 9. 9. O yan. Okay. Yan yung ating mga text line para sa inyong mga katanungan. At ang ating tungtungang kongreso, nasanay kasi ako sa usapang kongreso ni Congressman Marco, no? At ating tungtungan kongreso ti kabenggetan ay hatid po naman sa atin ng ating butihing congressman ng ating Benguet Congressman Eric Goyap. At katulad ng ating nabanggit naman, para sa inyong mga katanungan, naibigyan na po namin yung ating mga text line. At siyempre sa mga viewers naman natin, comment lamang po sa ating comment section. Sasagutin po natin yan. Lahat-lahat hanggang sa makakaya natin. Yes, that's true. So binabati natin ang mga bumubuo ng staff ng opisina ng ating butihing congressman. So good morning po sa inyong lahat. Lalong-lalo na, Apo Kap, partner, ang ating magiting, masipag at mabait na congressman, Congressman Eric Goyap. Sir, ingat po lagi. Actually, they are on... they'll be filing their certificate of candidacy ngayon. Pati na rin sa mga kasama sa local party, United Benguet. Mabuhay po ang United Benguet po. At saka dun sa programa natin nung nakaraang Huwebes, napag-usapan natin yung tungkol naman dito sa agricultural legislative development framework ng ating butihing congressman. So itutuloy natin yan. Yes, ano ba yung mga priority ng ating butihing congressman Eric Goyap? Yes. In addition to that, Apo Kapitan, Baka maging congressman ako. Sorry po pala, before na umpisan namin yun, medyo na-delayed po tayo because of some technical problems at salamat sa Diyos at naayos na po. So, nung last meeting po kasi, ng last episode, may nagtanong po kung ano yung legislative development priority ng ating butihing congressman sa usapin ng agrikultura. So, naumpisan po na natin, mahaba-habang usapan po ito. So, last meeting po natin,
nasabi po natin yung four major components ng kanyang legislative agenda. Gusto naming ipaalam, kahit nga ipakaamo kakailyan iti probinsya nga Benguet, nga sakbay nga na-develop ni Apo Congressman tayo daytoy, nakita yumat niya, napan nagpaspasyar kadagiti na duma-duma nga municipios ken barbarangays iti probinsya tayo nga Benguet. Takayat na nga dadya aramidan na ko mga legislative response na legislative agenda na iti agricultural development tayo iti probinsya tayo nga Benguet, ket kasan nga ban-aid solution lang no diket talagang ma-institutionalize na ito, ken kunana dapat responsive nga rod tapno matulungan tayo gusto nga rod iti probinsya tayo iti bineg iti agrikultura nang nangruna dagiti kakabsat nga farmers tapno isuda iti mabinipisyuhan iti nga industriya. So naibaga tayo nga rod iti last episode tayo nga iti programa na kat nakabase iti upat nga major components. First, DJ ko na tayong land tenure component na likewise, the first component, the land tenure component, and the financial capacity empowerment, dagiti farmers tayo. Then, the may kadwa, the agricultural production itself, the panagmula. Then, may katlo, the kunada nga transport, mobility infrastructure requirement component. And the last, the kunata yung agricultural product disposition. So, agsubli tayo ijay first, Apo Kapitan, dajay saritaan iti land tenure. Nakuna tayo nga rod nga kaadwan dagiti dagdaga nga gargardenan dagiti kakabsat tayo nang nangro na dagiti adjay mountain trail. Ket sakupen dagiti iti ko Apo Kapitan, sakupen iti mokon nga reservation, watershed, ken daytoy ko na tayo nga kaadwan dito nga areas kat Simrek ijay NIPAS nya, the National Integrated Protected Area System. Ngam ti kinagpaiso na before nga imay dagiti nga linlinteg ket adamatan dagiti kakabsat dagiti ancestors tayo nga nagiiyan dita, nga nagbalbalay, nagfa-farm, idati nagbibiyagan. So rumbang laang it's high time nga ma-recognize daytan. Ta patyan iti congressman tayo nga no tagikuan dagiti farmers tayo iti bukod na nga dagdaga nga gargardenan da uno taltalunan da mas productive nya, mas productive ken aywanan da dagitoy nga sagot ti Dios nga namarswa. Iti may sakin maysa nga taltalon ono agargarden. So, dajay nga rod iti may isang programa no sa dino ket padasan iti nanumong nga congressman tayo nga agipasa iti legislative initiative ijay Congress House bill no sa dino ket ma-harmonize dagitoy nga agsasabali ken agsisinalupang linlinteg ono proklamasyon ono presidential decree nga mangkub-cover dagitoy nga areas no sa dino ket no ada pa nakabalin na ma-equal out dagitoy nga areas nga rod iti dagitoy nga reservations tapno inda makonbertar nga alienable and disposable tapno nga rod mabalin nga matitulwan nya then maipanagan ka dagiti gardeners tayo kaskamit dagiti farmers tayo. Now connected daytoy iti financial capacity empowerment mat dagiti kakabsat tayo nga gardeners ken farmers ta iti panang adal iti nanumong nga congressman tayo adu dagiti farmers tayo nga agpasupply lang piman agbulbulod iti puunan da nga paggarden da ket no maminsan pay no umay ti typhoon umay ti napnap ket madadaal ti mula karkaro nga mailumlom dagiti kakabsat tayo nga farmers iti utang responsibilidad ket hanga kayat iti patpatgan tayo nga congressman nga mapasamak daytoy no kas pangarigan agbalyagi ko madyelan tenure component na ket iso daytoy iti usaran dagiti farmers tayo nga collateral kadagitoy agpapabulod iti pundo nga usaranda nga garden ta handang agkasapulanan nga agpasupply ono agporsyento iti usaranda nga paggarden ta amo tayo met kuna tayo nga rod idila sa episode nga nupay no naikan na mandato dagiti government financial institution and even private institution nga agipabulod ijay loanable funds da portfolio da kadagiti small and medium enterprises kas kumati panag agrikultura
amo tayo mat nga hanakas lang sinansinan iti panagbulod iti pundo iti bangko adati sa pulandang collateral adjay ka usually nga dawatan da apo kapitan ket dayjay title then dayjay mat sumakita tayo iti connection na daytoy. Okay? So, lumapan tayo ijay may kadwa nga nasarita tayo lang rod, adu ti problema iti daytoy agricultural production. Amoyo, imado iti population tayo, iti sangalubungan. So, no umado iti population, adumat iti agkasapulan iti makan, kas kuma iti natnatang niya, ngam iti daga, hanmat nga lumawa no 1 hektar ti gargardinam idikat 1 hektar ladta aging gana niya so anya nga rod iti kasta tayo no ket oray no limited iti daga mabalin mat nga padakkelan tayo paduan tayo iti production tayo babaen iti panang-usar tayo nga ti makonkon nga environment safety technology nya takayat taytoy ing-ingutan tayo nga congressman nga high quality kumadagiti produkto tayo nga ipipan tayo ijay merkado tapno nga rod maki-compete kadagitoy nadumadu mga produkto nga magapgapo iti nadumadu mga lugar ken dadu mga nasyon ta kayat tayo man unuhaan kaanya ngay nakimembro tayo babaen iti membership tayo apo kapitan ijay ko na nga World Trade Organization kat may nga major component na daytoy iti commercial trade kat ijay ko na tayo nga GATT ono jiray General Agreement on Tariff and Trade kat may nga masarsarita nga rod daytoy kat agricultural products iso nga masapul nga high quality met dagiti produkto tayo tapno nga rod makikompetensya tayo kadagiti na dumadu mga proyekto nga maipan ijay national, local, ken international market. So diay, so kasapulan nga ma-improve iti agricultural production. Plano daytoy iingutan tayo nga congressman tayo nga usaran dagiti na dumadu mga researches nga inaramin dagiti universities kasla ko iti BSU amuyo ijay BSU ket adu ti napipintas nga researches da iti agrikultura ket mabalin nga mausar dagitoy nga may apply ijay panagtalon panaggarden tapno nga rod mapa-improve iti production tayo nya so dayjay adamat dagiti kasapulan nga farm implements kan facilities kasra dagita irrigation dagita machineries ket dagitoy iti plano so makita yo apo kapitan viewers and listeners kumpleto ono napaka-komprehensibo dayjay plano de legislative agenda daytoy dungdungan tayo nga congressman tayo iti agrikultura. Yun. So di lang muna siguro tapno idi ngamin last week kasla series daytoy nya dispensaran nyo listeners kan viewers tayo i-series tayo daytoy nga discussion ta idi last meeting ngamin agarup 102 nga questions iti hanmi nga nasumbatan agsipod tayo nagkurang tayo ti oras nya ken adapay gayam dayjay question and answer portion ta nalipatan ta apo kapitan nalipatan ta di maisingit pangload dyan. Wen so ikwam apo kapitan no kasano mekanismo dihay so putulan ta ditoy ituloy ta dijay tapno ma-accommodate tayo dadagay dadto mga questions. Okay, so magbibigay tayo ng load ngayon. No? Yes. Okay, ito po yung ating mechanics naman. Sa ating pagbibigay ng load ngayong araw na to, kami po yung magbibigay ng 100 pesos na load para sa mga mananalo. Kung sino po yung unang mag-text sa atin na tama ang kasagutan, yun po yung ating maging winner. At yung ating mechanics naman, una, isulat yung buong pangalan. Pangalawa, ang inyong kompletong address. Pangatlo, yung inyong kasagutan sa itatanong natin mamaya, manggagaling kay partner Oscar Oka Camantiles. Okay, Yes. partner, pwede na ba tayo mag-umpisa sa mga tanong? Opo. O sige, tanong i-raise muna natin yung quiz question natin bago i-accommodate yung tanong. So, Okay. ang So ano yung katanungan natin para okay, ang katanungan po natin is anya iti major chairmanship. Anya ti major nga committee nga chairmanship
Daytoy ingutan tayong congressman tayo, Eric Goyap, iti kongreso. Okay, ano po ang major committee? Ano yung committee niya na siya ang chairman? Siya yung chairman sa kongreso. So i-text lang po ang kasagutan po ninyo doon sa numbers na binigay namin po sa inyo kanina. Okay. Ito, ulitin ko yung number, 0999-3070649. Diyan po ninyo itetext ang inyong mga kasagutan. Inuulit ko po, una, ang inyong buong pangalan, pangalawa, kompletong address, pangatlo, yung inyong kasagutan. At ang tanong, ulitin ko, ano ba ang chairman o ano ba ang committee ni Congressman Eric Goyap sa Kongreso kung saan siya ang chairman? Okay? Katulad nung appropriations, mga ganon, mga education, mga ganon. Yun. So, text lang yan at mamaya titignan natin kung sino yung mauna at yun ang magiging winner natin. Okay, partner? Okay. At binabati natin ang mga viewers natin. Nandyan si Liza Piten. Good morning, sir. And Kap Peter watching here from Bua, Tuding. Oy, good morning po, Ate Lisa. And kay Rain Gayaw, Idol Kap, Idol Oka, ano masasabi po sa pag-file ng COC si Idol Rafi? Sige, mamaya na po yan pa tanungin. Sagutin pala. At yung ating kasamaan na isa ring magaling na mga awit nandito nanonood. A blessed morning everyone, mga sirs, kunana ni Edwin Miro. Oy, good morning, Insan, Edwin. At nanonood, Belated happy birthday kay ni Mother. okay, at nandyan din Libby Yapasen, morning 2. Una naman. Okay. Ito na ang unang tanong, galing kay 03 naman. Agpay suba jay bagbagada nga mabalabaliwan kano ti kultura ti Kabenggetan no ni Congressman Yap tagtugaw nga regular nga congressman ti Benguet. Masasabi mo doon? Medyo makakatawa tayo matdaytang sa ludsod. Haan nga agpayso nga mabalbaliwan iti kultura tayo. Dito'y Kabenggetan no ni Apo Congressman Eric Yap iti mapagasatan nga regular congressman tayo. Baliktad sa baka isu ti mabalbaliwan ta amo tayo manipod idi inadaptar tayo ni Apo Congressman tayo nga anak iti Kabenggetan ket makita yu met kuboy nya iadaptar na iti kultura tayo. Hanyo amo Apo listeners tayo kan viewers tayo. No ada dagiti concerns ken issues nga may panggap iti kultura, may panggap iti ugali tayo dito kat sakbay nga agdesisyon Apo kapitan kat agkonsulta kadagiti elders tayo. Agkonsulta dagiti kakadwa nga mabibaon iti serbisyo publiko. Now sige, iti bineg iti politika masarsarita met laang kunada nga rod ada Jerim so nga rod nga Benguet is for Benguet ay Apo kakailyak iti probinsya iti Benguet hang kayo mamatematika dagita kada kami kanyak mismo no maminsan kat maus-usar dayta nga political defense kunak kadagiti insecure nga politician. Benguet is for everyone kitam dito'y bagyo. Kaya naglalawak mati tattao dito naglalawak mati agserserbi kat mayat-mat. So, han na nga, kahit nga ibagan no, dayo o no kuna tayong umay nakipag-ili, iti may nga agserbi kada tayo kat mabalbaliwan, iti kultura. In fact, iti kultura mismo, iti indigenous culture, iti umili iti Kabenggetan kat accommodating kuna tayo nga rod. Adjustable, respectful. Iso nga, ulitin tayo, hindi po totoo na pagpapalarin po ang ating minamahal na congressman, Eric Goyap, na magiging regular na congressman po natin dito sa probinsya natin na Benguet. May iba o mapapalitan ang ating kultura. I would like to believe that it would be the other way around. It will all the more be enhanced. It would all the more be promoted. Alam nyo nung nag-host natin yung Miss Universe ata yun. Hindi nyo ba alam na through the initiative of our good congressman, napunta sila dito. Gusto niyang our very good congressman was so very proud to tell to the candidates of the different countries that this is our culture here in Benguet. It's very special, very special of a kind that must have to be respected and be further enhanced. So hindi po totoo yan. Mga salitang politiko lang ang mga yan kakailyan iti Kabenggetan. Okay, at ito, binabati rin natin Hector Ramirez as watching. Maraming salamat, Hector.
And hello mga sir, watching here from Ferdinand Barangay, Nora Sanil. Ma'am Nora, thank Ay, you. Ma'am Nora, Auntie, thank you for watching. Oh, si Ma'am Nora dating Dating LCR po natin sa Itogon, Local Civil Registrar. ikaw yung mayor. Ako nandun yun, na siya. ako yung, ako po. Okay. Mm-mm. Arami ti pakakitaan, kuna namat nila biyapasen. No, yun. Well, At pangalawang katanungan, nag-file na ba ni Congressman Yap ti kandidatura na for Congressman? Kaya niya ba ti partido na? Ay, Kuna when? na 8-2. thank you Texter para ita nga sa ludsod. Atad tangal daw baka nalpas nang nakapag-filean da apo congressman. Ket iti may sanga ganwaten tapno awan iti insecurity dagiti kakadwa nga Benguet politician ket lokal iti partido na apo kapitan partner. Yanagan lang iti. United Benguet. United Iso Benguet dayjay iti local Nakarehistro. local partido nga binuo ni apo congressman tayo. Nakarehistro di. So na-recognize ni Jay so iso iti takdaran na nga partido diay iti kabenggetan. So han nga nag-alati ko so kita nyo dayta ti may isang prinsipyo ag sublita iti may isang saludsud tad tayo matlaang dayta ko na nga mabilbaliwan. Dakal iti respeto ni congressman tayo iti kultura dato iti kabenggetan. Iso nga rod nga ipang pangruna na di ko na tayo nga panagmaymaysa in English kat United Benguet. So when we talk about United Benguet, we talk about the unity of our culture, the oneness of our culture. It's not about division or supplantation or replacement. And I can vouch to that. Yeah? So hantay madanagan ijay. So nagfilean ni Apo Congressman, tagtangal daw, ti schedule daw with the other members of the local party United Benguet. And the local partido ni ingutom tayong congressman tayo kat United Benguet Apo. Galing naman ito kay 47, napay nga ni Mayor Palangdan tinag-file nga congressman kat ni pakalsusamat ti inendorso ti Benguet Alliance. Nadamag ko dayta. So Okay. DJ nga rod ti kasla makitak mat nga diferensya niya. Hanmat nga DJ ko ang personal take ko dayta Apo kapitan niya partner. Ni kuna tayo no alliance ngamin adit panagmaymaysa. Ada pa mo DJ ko na tayo nga one Benguet niya sa saritaan da. Ngam nangagkuang agpaiso DJ Apo kapitan just recently kat adan sa ti in-endorse iti grupo iti Benguet Alliance kat nadamag tayo ni Apo pasado nga gobernador tayong Crescencio Pacalso. Ngam recently met kat ti nag-file kat ni yung ingutan tayo nga mayor tayo ti Itogon nga ni Apo Victorio Palangdan. So hantay ang masumbatan di ay only to say nga siyak mismo makat magulwanak mapasalak. So noan niya nga talaga tika. But anyway, we respect the decision ta tamat di ko nata yung constitutional right iti may isang umili resident o no electorate nga adakarbangan na nga agtaray iti agsik iti public office no lakit dinamit na dayjay minimum qualification nga dawatan mat iti linteg iti may panggap iti dayta. So dayjay nakunay nga comment dita ngam dayjay mat ti observation tayo tanangag tayo mat nga agpaiso. Then ay matangan tayo mat nga nagfile mat nga agpaiso ni Apo Mayor Palangdan. So, Okay. Nagapumot gini 293, good morning mga sir. On behalf of all the people of Benguet, kahit kung agpasalamat kini Congressman Eric Goyap, iti donasyon nga 14 units of 4x4 Toyota Land Cruiser ambulance. Baka pwede ako kahit na Fortuner lang. Kunana, thank you very much sa Apo Congressman. Dakil nga tulong daytoy iti health emergency response ti ili tayo nga Benguet. DJT kas lang nga saluduak mat kini Apo Congressman tayo idi nakita na dayto nga transportation gap nga niya lagkat iso iti DJT pang kitaan tayo nga dayto congressman tayo kat talagang agsipsipot. He is really grounded. Alam niya po ang nangyayari sa ground at napupunan niya, nakikita niya po yung pangangailangan ng ating mga kababayan sa probinsya ng Benguet. So ganun niya tayo kamahal na even actually yung sa di ba nagkakulang tayo ng oxygen dito na alam niyo ba na gumalaw din ang ating minamahal na congressman Dan Butihan congressman na may umakyat na considerable supply ng mga oxygen. So yun, so makikita natin ang pagka-action man ng ating butihing congressman. So may mga oxygen partner na pinadala may si makyat the other day Congressman. na sa pamamagitan ng intercession din ng ating butihing congressman. Alam mo, hindi kasi nagsasalita ito Okay. Parang let the actions speak for themselves. Okay. Opo. Nagabukin ni Levy kunana adaman damagak mga host kunana Sir Oscar, Sir Peter.
Dati nakita nga post nga ada yung donate ni Sir Yap nga ambulance ket nagapubulsana. Ket ada nakita nga nag-comment nga apay masabol kargaan na nagan na. Anya ba mayat nga sungbat na dita sir? Han, masapul mat nga prerogative mat akas palagan siya kuman no agi donarak mat iti kasla nga pagsayatan tili nagapu ijay bulsak ket awamat siguro ti linteg nga mangi parit kanyak day malaksi do nagapu kuma iti pondo iti gobyerno nya so kasla prerogative mat dayay away format dito no ingutan tayo nga rod nga congressman tayo nga ipakita na nga he is more than willing to help us sa abot ng kanyang makakaya. Iyon po. So hantay ko mga i-misinterpret dagijay. Kasla ko madagijay tarpaulins. Oray siyak mata po kapitan numapanak iti lugar gagar ko nga agserbi. Kat masapol lang ngayam amok ti bagik babaan ka dagito nga means nya hanga dayay tapno ipasikat ko ti aramid ko nga mayat hanga gapos ta kahit ko ipasikat iti bagik no dikat kahit ko nga ipaamam mo i-assure ka dagiti ka probinsya ak nga okay here I am more than willing to help you out in the needs that you want to ask from me iso nga ko na napiman ijay ket agkasapulan ti tulong ko na namat piman ijay haan namat nga ibaga nga siyak ni Eric Yap nga kahit ko nga agpasikat o agpahiro haan mat niya iti nakakabil so that is the objective of that tanya nga rod busy namat iso na ijay Kongreso. In fact, kalkalpas na DJ ko po kapitan, DJ budget hearings and we thank God nga okay matan DJ ko. So I think it will go to the Senate then BICAM. Then hopefully before this year ends, ma-approvean DJ budget tayo for 2022. Okay, nanonood din sa atin Jules Kayong. Good morning, Jules. Nagabumot kini 90 as kuman kini Sir Oscar kasi dito yung attorney blank. Hindi ko na babanggitin. Kat kuna nang ipapati na kano nga numabalin kat apay nga idi nag-register isuna dito na itugon as a voter nga mapay awan kano tinang oppose iti taga itugon. Tata kuna na dito yung attorney nga isuna ti mga ramit ti kabalan na nga mang oppose. Actually kano naka-file di korte hanmi nga mawatan dito yung attorney no kahit nangagtara ti congressman no need to destroy kakadwa na. Baka kano ilako ni Kong Yap ti Benguet dayta iti sangka dagulit na okay. Bago mo sagutin yan partner. Na-interview natin nung last Friday naman ng ating regional director ng COMELEC si Regional RD Tubilas at naitanong natin kung ano nga yung kwalifikasyon ng isang tatakbo na congressman o di kaya mayor o kung ano mang kuan. Ang sinabi niya, provided na ikaw nag-register 6 months before the election, qualified ka na tumakbo at qualified ka na bumoto. Partner. Maalala natin, na-raise yung question din yan, Apo Kapitan. I think if I'm not mistaken, dun sa second episode po natin, kung saan sinagot po natin na hindi po totoo yung ipinagkakalat na madidisqualify, masasayang ang boto natin kay congressman natin, Eric Yap, kasi madidisqualify din siya kasi may problema sa citizenship at saka residency. Uulitin ko po aming listeners at saka mga watchers, lalong-lalo nang nangruna dagiti kakabsat tayo iti kabinggetan. Haan nga agpaiso dadya maiwarwaras nga panangdadaal nga news nga data ti ay kinagpaiso na qualified ni Apo Congressman tayo na-meet na dadya residency can citizenship. Pilipino iso na. Then nasubraan na pa dadya residency nga daw-dawatan iti election laws. Okay. Ang ating oras alas 10:56 nagpardas. Binabati ko rin po ang aming mga kasama sa Nueva Vizcaya pala. Ang aming butihing gobernador Carlos M. Padilla. Sir, saludo po tayo. Kung tuloy iti panagprogreso iti probinsya tayong Nueva Vizcaya. Kastamat dagiti kakadwa iti munisipyo iti Kayapa, ni Apo Vice Mayor Bayan, ni Apo Tony Wakit, ni Apo Medi Malkat, ni Apo Jimmy Tindaan, ni Apo Anson Habiatan, ni Apo Daniel Canam, ni Apo Satur Bugnay, kastamat ni Apo GB Castro, ken sino pa iti nalipatak
So DJ of course dito mo tibiyang nga taga kaya patata. Okay. May katanungan kanina kung nag-file na kayo. Tayo nagmumuni-muni pa. Okay. We are scheduled to file this week. We will beat the deadline. Okay. Galing naman kay 522, ibutos ko ni Congressman Yap. Kap, kunana. Oray nohaan nga Highlander, di bali tan aksyon na gadmat piman. Oray pa'y hapon win-winsik ta managtulong met. Pag anong may tikailan, Kap, no ululay, kunana ni Tuto. Nire-respeto po natin ang inyong mga opinion. Ito pong aking sinasabi rito, binabasa ko po. Para sa ating mga listeners, binabasa ko po ito na text, ano? At sa mga viewers naman, nakikita nyo naman na nagbabasa ako. Galing kay 93 naman, good morning mga sir. Suggest ko lang man, dahil ito'y idea, kat nagaputi expert can at dati empirical databases na. Anya nga ta, tuladan tayo dyan ay Netherlands, Japan, South Korea, and China. Agos usar dati modern technology tapno maya ti yield ti crops da. Example, modern technology is drone. Kan at dati crop technicians da. Kan i-apply tayo ti crop zoning nga kunada tapno makontrol ti supply. No balance ti supply and demand, win-win. Dijay para ti farmers and consumers. Can last, medyo kurang tayo ti post-harvest facilities, logistics and distribution, equipment, can marketing strategy. Thank you. So, usto DJ nga observation, Apo Kap, iso DJ nakita nga ron dito yung ingutan tayo nga congressman, usto DJ ibagbaga dito texter tayo, and we appreciate, we congratulate the texter ta very comprehensive, iti panagkita na iti agricultural development, nakita na ti pros and cons, iti agricultural development tayo iti Pilipinas, hanlang nga diti Kalbinggetan, kat data iti plano iti mo tayo nga congressman, no, sa dinukot mapa-improve dagitoy agricultural development programs tayo nga ron, nang runa ditoy ayan tayo nga Kabinggetan. So all those good recommendations are well taken Apo Kap, and we expect some legislations that will be coming out from Congress the moment our good caretaker Congressman Eric Yap will eventually be voted as our regular congressman. And good morning, Connie, kunana. Congressman Eric Goyap kami from the very start. Thank you. Thank you. And kay 64, good morning Kap and guys, we pray together jay mayat ti puso na kan utak na ti mapagasatan ng agtaray ti publiko kat dumanon mo ti tao nga para kada tayo kat ibutos tayo tapno pumintas ti biyag tayo like Congressman Yap. Salamat. And teka, hanapin ko lang yung mga text dito ng iba, no? Kasi marami na tayo nag-text dito. Baka natabunan na yung natin, yung question natin sa Hindi bali, babalikan ko. Marami na nag-text partner. Kaya 95.5 naman, good morning Kap and guest. Listening here at 3rd floor Baguio Center Mall. Salamat. Galing kay Gordon Montserrat. Thank you, Sir And Gordon. kuna naman ni 55. Good morning Kap, gan Sir Oka. Kasano ka nga makagarden no ti may nga barangay kat palalo mo ti raprod na. Jay Kalsa, kasla Jay Kawal, Bisal Buod. Napunduan ka no nga may nangay. Dumanon di eleksyon. Hanpay nga narugyan. No agtudok at nagalis. Mangipasadot nga mang transport tinateng. No ipakumboy mo mat. Edi isupay man nga may kasay ti ganansya. Iso nga naman minsan, han nga mapabasol nga illegal logging. At least han uneng agrigat kaysa diag mula ka tinateng ngem maluglugi met iso nga tingitingan ko mga nasayat. Iso di iti makuna tayo nga third component na Apo Kap DJ Comprehensive Agricultural Development Agenda ni Apo Congressman DJ Infrastructural Development. Iso nga makita yung matamuyo dita kakabsat ita distrikto, makita yung nga ongoing iti construction dagiti farm to market roads. So ti pagsayatan na pa iti Apo Kap DJ kuna tayo nga double ti purpose na. Hanlang farm agricultural development hamot farm to market road ngam pati tourism purposes matlaang nya kastoy ngamin baka kunayo nga no nag-request tayo iti pondo ket after 1 day 1 week adan an Apo adangay iti proseso nga masurot dita
ag-resolution tayo, mainuayon ijay development plan tayo, dajay maisalang. So hang nga adati proseso kat usually bumayag dayta. Then mainayon mo pa dajay ati-ati do nga proseso iti bidding, nya. So dajay iti kuan ngam no pay no kasta na konsiderar amin dagitoy nakita dan. So lump dayto jay makunkunada nga rod nga agricultural road network development priority nya. So dagitoy iti makita. Nakita mismo ni Apo Congressman tayo, nakita yung mat napaspasyar. O DJ case ti Takadang, DJ dati sa farthest barangay, DJ Kibungan, kat ni. Natira mo ten anytime soon kat mayatan ti kalsada ijay. Apo listeners and viewers tayo. 84, good morning Kap, Gwen Sir Oka. Dahita man nanti ko na tayo, adamat siguro ti panunod tayo nga butante. Makita tayo mat siguro ti mayat kanhaan. Saan tayo kadigamin nga mamati, nga dagos iti bagbaga dahita nga politiko. Idilas kuna na ilako ti Benguet. Tatamanan, sukatan ti kultura ti Benguet. Ay apo dahita nga politiko. Panang dadal ti kalaban natin muna. Apay, anyan aramidan aya dahita nga politiko. Attorney paymet, dahita kuna na. Dadya nga rod ti problema no maminsan kada tayo. Dadya ibaga tayo nga rod nga Benguet is for Benguet. Dagita nga cliche nga dagita nga political jargons. Nga no maminsan, malipatan tayo mati kusto nga siya sinno tayo. So dadya iti iwasan. Santo very kwa nga di very derogatory o no very kaslangay nga dakal nga insult iti butantes iti kabinggetan. Taamuyo ti kaslang ibaga na diay. Kaslang awan ti amamu dagiti voters iti kabinggetan when in reality kat wise voters mat dagiti kakailan tayo iti kabinggetan. So no ibagam dajay kaslangay nga madi nga well anyway, di nga rod rumswa dagito no tempo iti panagpopolitika. Naganan tayon sanday tang attorney nga kahit nangagran ti kinakong ti Benguet kunana. Pasensya na po, hindi po natin pwedeng gawin yon dahil hindi po tayo ayaw din naman nating manira ng iba. Ti dawatan tayo lang, ti pakaasi ti opisina ni Congressman Yap, kada tayo nga kailian iti kabinggetan, agre-respeto tayo kuma iti takdaran iti may sakin maysa. Kunana kada tayo kakailian nga hantayo ko mga agaapa panggap iti politika. Iwasan tayo kuma dayjay panang dadadaol iti maysa ken maysa so ti dawat na isang una kinagpayso na Apo Kapitan medyo masyasyak ni Apo Congressman tayo ta no maminsan na nga maawatan dagita nga reaction ta ti pagapurup na nga rod ket iti kakailyan tayo ket peace loving, day manag babain no minsan na respeto kat kaslangay nga adati kasla culture chak na nga kaslangay nga ni apengay nga kastigayam. So day nga ti pilpilit naman iso ti may na inspire kanya nga i-develop da jay United Benguet kayat na nga ron may mesa kumati ka Benguetan regardless no anya iti indigenous cultural affiliation iti may sakin maysa ta i-recognize nga ron mat ni Congressman tayo ti kina-unique iti nagsasabaling indigenous affiliation iti kabinggetan adakat nga kakabsat nga kangkanae kalanguya ibaloy iuwa ken aminen nya nga affiliation ket respetuan na dayta ket ti kunana agprogreso tayo no agmaymaysa tayo under the banner ti kunatayo nga United Benguet agtitinulong tayo kano kitde iso ti dawat na kakailan iti probinsya. Kay 3-3 naman, meron pa tayong nalalabing 10 minuto. Hiniram ko yung oras po ng ating PSA. Mamaya po susunod. Ano? Galing kay 3-3 naman, good morning sir. Mayat aramidan ni Congressman Yap nga United de Kabenggetan. Suportaran ka Congressman Yap, tinasayat nga plano yo dito'y Highlands, tapno romang ay ti panagbiag dito'y kay Gurutan. Kunana ni 933. Thank you, 933. And kay 94, go Congressman Yap. Count on us. Good luck. Kuna naman ni 94. Thank you. Texter 94. Kuna naman ni 48. Nasaan na ka? Ay, good morning Apo Kapitan, Apo Attorney. Kahit may kumamot nga matulungan na kami, may panggap ti dalan mi dito'y Abor Parapad relocation site. Tamadaan kami kumamot Apo iti pagdalanan nga nasasayat. Ngayon iti agdaman o ada iti kargami. Adu kan nadagsen saan mi nga may sarak Apo dito na mismo ngayon mi
22 years kami na abo, dito ikat kastoy pa lang, tidaldalan mi. Sapay kumata ni Apo Yap, iti makatulong kada kami. Maraming salamat po. Pakiparating na lang, partner. When. So na sarita damat iti may isang request to i-check tayo ti barangays tayo no ti municipality concerned no ada da jay resolution nya. So ti proseso na dayta resolution tayo ipa-forward tayo kadagitay opisyalis tayo ta idanon da iti opisina ni Apo Congressman tayo. At kung sakaling nakikinig naman ang ating opisina ni Congressman, baka pwedeng pakikuan na lamang po ito, pakicheck na lamang po, ano? Wenmark Bel de Vera, Congressman Eric Goyap kunana, and kay Connie spread the positive vibes of Congressman Yap. We refuse the hate speech of those who did nothing but spread their false opinion and assumption. Binabasa ko po ito, pwede nyo i-check ito, no? Nasa kwan po natin yan, nasa live po natin yan. Kasta kami sir, tay gurot managbabayin, kunana naman ni 6'5", and ni 4'7", sir, under po, sir, Yap supporters, I salute you, sir, Yap. Kunana, ni 4'7", under daw siya sa Yap supporter. And kay 48 naman, good morning, Apo Kapitan. Kahit may kumamot nga matulungan na kami, may panggap tidalan mi dito'y upper parapad. Yun na pala yun. Yan. Kunana, ni 93, kapahabol ko man, urean niya nga pa nag-umas da kini Congressman Yap. Solid Yap ang United Benguet supporter da ito eh. Aminado ak nga idi nga ada iti biases and prejudices tayo kani Apo Yap ngam I was wrong. Kuna namot ni 6'5", sana hindi kayo magbago sir, asahan namin yan. Thank you. Sana daw wag tayong magbago, asahan daw nila yan. Hindi po. Ako po naman 8 taon na sir, hindi naman ako nagbago eh. Kung may pinagbago man, bumait pa. Saka mas lalong gumawa po, partner. Yung natin, may nag-text na ba ng kasagutan dun sa kwan natin? Meron na, partner. Okay, sige. Baka makalimutan natin. So, Okay, yung first baka, texter natin. Nung last kasi nakalimutan natin. So, ngayon, eto na. Ito na. Okay. our Pero first bago ko basahin kung sino yung winner natin, ano ba yung sagot doon sa katanungan? Kung ano ang chairmanship ni Congressman Yap sa Kongreso? And, ano ba? Ikaw na sasagot, partner. Sa Committee on Appropriations po siya. Siya yung chairman ng Committee on Appropriation. Okay. Okay, tama ba yung kasagutan? Tama yung kasagutan niya. At ito kay 15, congratulations. Ang kanyang kasagutan, Committee on Appropriation. Okay, correct. Taga-tuding. Baka yung texter na naman natin nung una. Hindi. Malapit lang sa atin. Congratulations, Rain. Pero siya yung unang nag-text. Okay, so congratulations, sir. Ikaw na magpasa ng load na. Sige, dito na. Just stand by for the load na may text po. Galing naman kay 58, go. Congressman Yap, iboboto kita 100% panalo na po kayo. May ask po kung may programa po ba si Kong Yap para iti differently abled person. Yes, of course. Meron po. Okay. Comprehensive po ang programa sa mga social development po. Alas 11, Jess, partner. Baka dapat kayo mo na yan. Nag-extend awan and so far. Ada dagi text dito yung almost the same with kita pa. So, agyaman kami manen. Apo listeners, can watchers tayo. Iti daytoy regular nga program tayo. Iti tungtungan ti Kongreso, kabinggatan. No, sa dino ket intay talan-talan dagita or tartarataran kun ako dagita naduma-dumang salsaludsod nga ipatangtangatang tayo dito nga programa ket toy manen nga pero baka magbalang partner gusto ko lang ipaliwanag sa ating mga kababayan sa Kabinggetan na yung programa po natin na tungtungan Kongreso ti Kabinggetan parang din pong usapang Kongreso na ng Sabado nakasama ko si Congressman Go So yung mga gusto nyong tulong o di kay kung ano yung tulong po na kailangan po ninyo. Yun po kasi yung
dahilan kung bakit nabuo po yung ating tungtungan Kongreso Tika Benguetan para po maiparating po namin sa inyo yung mga tulong po. So kung halimbawa nangangailangan po kayo ng medical assistance, educational assistance, yung mga infra projects, text nyo lang po kami at ipaparating namin yan kay Congressman Eric Goyap. Yun. At maraming salamat partner doon sa 14 yata na Four-wheel, ambulance at ito Land Cruiser pa. Palagay ko siguro kaya Land Cruiser ang binigay ni Congressman Yap dahil mountainous ang ating area. Yun nga, kasi nakita niya mismo, napunta nga siya sa mga barabarangays, nakita niyo yung difficulty ng mga transport. So, yun yung binigay. But anong tawag dito? Long-term solution is pagandahin yung mga arterial road, yung mga kalsada na papunta sa mga barabarangays. Yun. Kaya naglibot-libot siya talaga. Para gusto niya talaga makita yung actual situation. Okay. Partner? Okay, so again, we would like to take this opportunity, mga karadyo, our listeners and watchers, thank you for your patience and sacrifice for joining us in this project, in this program. So, sana mag-tune in po kayo sa Thursday uli. Yung programa natin, partner, every Tuesday and Tuesday Thursday, 10 and o'clock Thursday in the po. morning. So, pag may mga katanungan po, may mga gusto kanyong idulog, ilapit, we can do that for your behalf po. So, again, from the office of our good congressman, ingat-ingat po tayo, and we follow the COVID-19 protocols that are being issued by our local and national authorities. So, binabati po kayo lahat ng ating minamahal na Congressman Eric Goyap. Mabuhay po ang Benguet, mabuhay po ang United Benguet. God bless us all. Yun. Maraming salamat, partner. Ang ating former mayor naman ng ating munisipyo of Itugon at ngayon magiging mayor na naman. Pero malalaman natin yan sa Thursday siguro. Ipa-finalize muna nila at malalaman natin sa Thursday. Diyan lamang po kayo mga kailian. Magbabalik po kami pagranlaman ng ilang paalala. Makakasama naman natin ang ating Mr. PSA sa ating usapang PSA, Gerard Tulito.
Ang ating oras alas 11:21 na. Katatapos lang ng ating tungtungan Kongreso Tiga Benguetan. Ito naman ang inyong usapang PSA. At para sa inyong mga katanungan, kung kayo po ay may problema sa inyong mga dokumento, text po lamang yan 0999-3070-649. At kasama ko ngayon ang ating Mr. PSA Gerard Toledo. Good morning. Yes, Sir Kap. Good morning. Kan kasama dagitoy listeners, kan viewers tayo ito nga programa tayo. Awan labas na naimbang agsapadam amin. Okay, at maraming salamat dun sa indiram ko na minutos ha. Nagkaroon lang kasi kami ng technical problem dito Wala nga kanina. naman yun, Okay. Sir Kap. So, at ang ating BBS Colleges naman, ito partner, ang ating mga kapartner naman, nandiyan ang ating BBS Colleges. Sila po naman ay dito, DOTR, Accredited Driving School, that offers a package for theoretical and practical driving courses. Theoretical driving course is a 3-day seminar from Monday, Tuesday, and Wednesday, starting 8 o'clock in the morning to 2 o'clock in the afternoon, while 8 hours practical driving is by schedule, including night driving. BBS College's maneuvering site is located at Longlong, Pugis, La Trinidad, Benguet. Free shuttle for PDC is provided from KM5 going to the school maneuvering site. At yung kanilang mga driving vehicles, meron silang 2020 Toyota na manual, Toyota Innova na manual, at 2018 na Toyota Fortuner na automatic naman. At sa kanilang mga package fees, para sa motorsiklo, 6,000. Para sa four-wheel vehicles, 8,000. Para sa mga karagdagang detalye, bisitahin po ang kanilang registrar sa Kilometer 5 La Trinidad, Benguet, o di kaya tawagan sa kanilang mga telepono 422-4992 o di kaya sa 0908-866-5299. Yun. At andyan din ang ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan dyan sa may Albergo Hotel, malapit dyan sa may Wright Park at dyan sa may Mansion House. At siyempre yung ating kurirang merchandise, marami pong bagong dating, galing po naman ng Korea. Sila po yung matatagpuan dyan sa may Nagilian Road at dyan sa may Abanao Street. At andyan din ang ating St. Joseph Driving School, the best way to start your driving and ultimate partner and safe driving. Para sa mga inquiries po, tawagan po si Miss Jolie Sakilan or i-text po siya sa kanyang telepono 0930-262-2600 o di kayo sa 0970-711-4551. Okay, kumusta ka na partner? Alive in kicking, Sir Kap. Oo. Mabuti naman. At saka nag-exercise ka, di ba? Oo. Kasi walking distance lang naman itong studio natin doon sa opisina natin. So, maganda pa ang lalakarin mo kasi sa Burnham. Kaya magandang maglakad. Yan. Okay. Gerard, baka meron muna tayong pwedeng pag-usapan habang hinihintay naman natin yung mga text ng ating mga kababayan. Yes, oo. I-discuss natin, Sir Kap, yung Yes. yung foundling, yung registration of foundling. Paano yun? Oo. So bali ang foundling, ang definition doon sa rules and regulations natin is ito ay isang bata na abandoned, deserted, na hindi alam ang pagkakakilanlan ng kanyang mga magulang or guardian, ganon, kung meron man. So as in, hindi talaga natin alam kung ano ang identity ng bata na yon. Okay. Ngayon, since hindi natin alam, kailangan i-register natin siya para magkaroon siya ng legal documentation. Oo. So sa kasalukuyan, ang procedures para ma-register yung foundling na yon is kailangang i-surrender natin yung bata doon sa DSWD. Yun ang unang dapat na gawin natin. Hindi natin kukunin yung bata, itatago natin sa bahay natin, o di kaya i-assume na natin na finders keepers, parang ganon. But we have to surrender yung bata doon sa DSWD. Tapos ang DSWD ang mga ngalaga. And then gagawa sila ng, of course, mag-investigate sila. Baka sakalin na mahanapan yung mga parents niya, o kaya guardian niya, ganon, para malaman kung maraman yung tunay na identity ng bata na yon. And then after which,
kung talagang hindi talaga mahanapan, then mag-i-issue ang DSWD ng yung tinatawag natin na certification to be issued by the Secretary of the DSWD. Isa-certify niya na yung bata ay pwede nang ma-adapt kasi hindi na mahanapan yung kanyang mga biological na parents, kumbaga, or guardian. So, yun ang kailangan na yung certification from the DSWD to be signed by the secretary, at saka yung child's profile na gagawin ng social worker. Yun yung dalawang dokumento na kailangang isubmit doon sa local civil registry office kung saan nahanapan yung bata para ma-register siya, and hindi na certificate of live birth ang dokumento niya, kundi certificate of foundling. Pagka sinabi nating foundling, Gerard, ano ibig sabihin nun? Foundling, ito yung yung mga bata na nahanapan kasi naabandona sa isang lugar, and then hindi naman natin alam yung kaniyang yung mga magulang, mga grandparents, or mga kapatid, or hindi natin alam yung kanyang pagkakakilanlan. Oo. Yun ang foundling. Hindi ba pwede na yung kung sino yung kung sino yung nakatagpo dun sa bata, siya na yung mag-adapt? Hindi automatic, Sir Kap. Mhm. Pero ang nangyayari noon is parang ganun nga. Na kung meron silang nahanapan na bata, iniuwi nila, and then hindi na document. After some time, bali inalagaan na nila. After a few years, magkakaproblema na sila doon sa legal documentation ng bata. Yun, magre-report na sila doon sa DSWD, and then mag-undergo na sila ng process of adoption kung gusto nilang i-adopt. Yun yung noon. Anong mangyayari, Gerard, kung halimbawa ako nakakita ako, meron ako natagpuan na bata na iniwan sa pintuan namin. Oo. Kukunin ko ngayon. Oo. Dumaan ng ilang buwan, walang naghanap, walang nag-claim. Mhm. Pwede ko bang i-late register ito? Na parang ako yung may anak, parang ako yung magulang. Dahil hindi nyo naman alam yun eh. Mhm. Pwede bang mangyari yung ganon? Kasi hindi nyo naman alam na yun foundling. Oo. Unless nasasabihin ko sa inyo na yun foundling. Oo. Pero kapag hindi ko sinabi sa inyo, pagkatapos nilate register ko, magsisinungaling ako na yun naging anak ko, naging anak namin ng aking asawa, Mhm. register ko, hindi nyo naman alam yun, di ba? Ano ang maging epekto nito paglaki ng bata? Possible na mangyari nga na ganon, pero lalo na noon. Pero ang iniisip ko ngayon is kung yung requirements doon sa late registration. Mhm. Meron kasi tayong at least 2 supporting documents to show na anak nyo yon. Ano yun? For example, kung kanyari dito sa Baguio, ang isa na i-require ng local civil registrar will be yung record ng bata, at saka yung record ng mother na siya ay nagbuntis, and then yung meron siyang check-up every month. Di ba? Meron na tayong ganon. Oh. Obligado na yung mga mother na kung sila ay nabuntis, monthly na nagpapa-check up sila sa rural health unit. So meron siyang record. Yun ang hahanapin ng local civil registrar. Ngayon, kung hindi natin may provide yun, hindi magpupush through ang late registration. Pero kunyari lang na nakalusot, sabi mo nakalusot. Ano ang magiging effect doon sa bata? Parang ganun kumbaga. Okay. Ang magiging effect nun, even if register nyo siya as your child, kahit na meron siyang birth certificate, legally speaking, wala kayong relationship. Kahit na may birth certificate. Walang father and child relationship or mother and child relationship. Kasi sa katotohanan naman ay hindi nyo talaga siya anak, di ba? Unless kung yung sinasabi ko kanina na mag-undergo ng process of adoption, yung legal adoption, by virtue of that decision of the court na inaward sa yung bata, magkakaroon na ng father and child or mother and child relationship.
So parang ganito yung nangyari kay Senator Grace po, ano? Mm. Inadapt nila Fernando po Jr. Oo. Oo. Dumaan sila sa proseso. Hindi ako masyado privy doon sa case ni Senator Grace po, pero ganun nga siguro kung siya ay foundling and then legally adopted by FPJ. Yun. Okay, so magkakaproblema pala ito kung pipikihin natin. Oo naman. Kasi kahit na for a few years nagamit mo yung kanyang birth certificate, eventually malalaman din na na hindi mo pala tunay na anak, magke-question tuloy yung kanyang identity. Hmm. So you have to i-require sa'yo na kailangang dadaan ka doon sa tamang proseso ng adoption. Paano kung kunyari yung kumupkup sa bata ay let's say patay na, na late register siya, parang sinimulate yung kanyang birth. Nalaman afterwards na hindi pala yun ang kanyang totoong identity, so magkakaproblema tuloy yung bata. Kasi patay na yung mga kumupkup sa kanya na nag-simulate sa kanyang birth certificate. So hindi na mag-proceed yung legal adoption. Problema tuloy yung kanyang identity. Anong mangyayari, Gerard, kung halimbawa nalaman ito noong graduate na ng kolehiyo o di kaya nasa tamang edad na Mm-mm. yung bata, tsaka pa lang nalaman na siya pala ay ganun? Mm-mm. Kung buhay pa yung kumupkup sa kanya, pwede pa rin naman yung yung Pwede pa rin ayusin. Yes, pwede pa naman yung legal adoption. Meron kaming client before na ganyan nga. Ngayong makikipag-asawa siya, tsaka nalaman, kaya inayos nila. So, nag-file sila ng petition for adoption sa court. Hindi kayo maapektuhan yung kanyang mga records, lalo na sa eskwelahan? Mukhang okay naman kasi ang magiging amended na birth certificate niya or new birth certificate niya will be more or less the same doon sa simulated na birth niya. Yun ang susundin. Oo. Mm. So, pwede nilang ayusin yan. Yun ang susundin. Yung dati niyang ginamit. Oo. Tama. Okay, at para sa inyong mga katanungan sa ating usapang PSA ngayong araw ng Huwebes, text po lamang yan 0999-30-70649. Parang may kamukha yan sa text ni 18. Magandang umaga mga sir. Tanong ko lang sir, may anak po akong babae na naging single mom. Mm-mm. Kasi yung lalaking nakabuntis sa kanya, tinakbuhan yung anak ko. Mhm. Nagsilang ng baby boy ang anak ko pero nasa akin. Magmula nung sanggol pa. Pwede po ba namin adapin ang anak ng anak ko? Pwede naman. Pwede? Pwede. Pwede nilang i-adapt na parang anak nila. Yes. Yung anak ng anak nila. Pwede. Pero kailangan, yung sabi natin kanina, pupunta sila sa court. Pwede lalabas na yung mag-ina magkapatid. Oo. Pwedeng ganun. Oo, pwede. Pero once na legally adopted kasi yung bata, makakat off na yung relationship ng bata doon sa kanyang nanay at ang may establish natin will be yung relationship din niya doon sa tao na nag-adopt sa kanya. Mhm. So magiging legitimate child na siya nang nag-adopt sa kanya. Okay. Galing naman kay 31 Hello Captain Sir, J supplementary document ipasak by J Municipiumi. Kunana. So, the affidavit, siguro ticket ng sa bandita. The affidavit for supplemental report, when i-submit yo ijay opisina ti local civil registrar, no sa dino naka-register jay document nga kayat yung isupplyan iti information. Ijeda nga i-submit. Tanong mairamidan iti supplemental report and then mai-forward di ijay dito yung office me. Okay, at kanina may mga hindi ako nabati naman. Ito, Emiligan kami is watching. Nice day. Kap Peter, kunana, watching to your program. Damagak man wanya ti pagtarayan na rin ta bisita. Takanayin mo din nga guest iti programam, sir. Tapno, mumimat nga butantes iti Benguet. Okay. Ang kandidato ni Apo Oscar Oca Camantiles, Ijanay Kayapa, Nueva Vizcaya, ngayangay bilang may isang mayor. Hanya dito yung Benguet. Hanga dito na Benguet. Biskaya kat anyang region.
Region 2. Region 2. Mm-mm. At napapakinggan tayo sa Biskaya. Napapanood din. Oo. Okay? Kuna namot ni RBS. Good morning everyone. Mamatiak ni Apuyap ti mang develop ti Benguet. Awan mo detang Benguet is for Benguet. Benguet is for all. You look at the mines. Taga Benguet ba ti Agminminas. Ado nga dayuhan. Kunana ni RBS. Maraming salamat RBS. Sana nandiyan ka pa. And Florence Sikasik. Hello sir. Good morning. Kay Ma'am Brenda Soriano from Florence, Italy. Good morning Ma'am Brenda. Yun. Okay. Sige. Nasagot na yung tanong ko kanina, no? Oo. Sa munisipyo daw Yes. dadalhin. Nayanak iso na Benguet General Hospital. Kuna naman ni 31. Iso da ito yung sinagot mo. Nayanak kano dyan na Benguet General Hospital. Regarding the supplemental. Supplemental. Okay. So, local civil registry office iti La Trinidad ti pagsubmitan da. Yun. Amon ba no niya naging requirements ti kwa? Ti adoption? Well, number 1, kailangan nga attend ka ijay adoption forum nga ikan conduct iti regional DSWD. Di iti number 1 nga requirement tano ipakaammo da kanyayo anya iti adoption nga talaga, anya iti effect na dagijay nga kan anya iti responsibility being the adoptive parent si Ubing. So di iti number 1 nga requirement. And all of the other requirements adan to ijayan discussion iti social worker iti DSWD. Okay. Oo. At binabati rin natin, nanonood naman sa atin si Manang Cora. Manang Corazon Pasalo is watching from Quirino Hill. Mukhang wala yatang problema ng ating mga kababayan tungkol sa kanilang mga dokumento. Maalala ko Sir Cap, parang may naiwan tayo last week Ano yung naiwan na yun? na sinave mo yata. Baka meron pang nakasave dyan. Ay, wala na. May maraming naiwan last week. Kanya lang na-delete na. Mag-discuss na lang tayo ng iba pa. Ano ba yung sa tingin mo, Gerald, yung kinakailangan natin na mai-inform sa ating mga kababayan? Well, Bukod sa national ID. ano pa ba? Wala kang tanong dyan, Sir Cap? Wala pa akong tanong Na dito. ikaw, personal? Personal na tanong. Oo. Wala naman kasi akong problema doon sa doon sa dokumento ko eh. Naayos mo na eh. Yung aking dating problema sa dokumento ko, yung pong aking birth certificate naman, ito po ay baby boy. Tapos inayos ko na sa BSA sa pamamagitan naman ng tulong ni Sir Gerard Tulito. Yan, baka meron ka dyan na pwede nating i-discuss. At mukhang wala ng problema ang ating mga kababayan. Mukhang nasagot na lahat. Actually, noon is yung process ng registration ng foundling, pwedeng yung finder ang mag-register sa kanya doon sa local civil registrar. Pero yung sa ngayon, ang requirement is kailangan yung social worker ng DSWD ang magre-register doon sa foundling. Mhm. Oo. Kaya, tapos iba ang process kasi noon, kung kunyari may nahanap nga na bata, and then ang gagawin dapat ng finder is i-report doon sa barangay o di kaya sa police station yung kanyang nahanapan na bata, o kung kunyari may naglagay ng bata sa kanyang sa harapan ng kanilang bahay, kunyari ganon. And then after na ma-report doon sa barangay or sa police station, ay ang dapat na gawin nila noon is to turn over yung bata rin doon sa DSWD. And after initial or after assessment ng DSWD, it is possible na i-award nila kaagad doon sa finder yung bata. So kung ganon ang case,
yung finder ang magre-register ng certificate of foundling ng bata and pwedeng siya ang magbibigay ng pangalan doon sa bata. Yun ang process noon. Pero sa ngayon, strictly na kailangang social worker ng DSWD ang magkokos ng registration ng foundling certificate. So yun ang kaibahan noon. Okay. Oo. Ito, may tanong tayo galing kay 08 naman. Sir G, damagkuman no adati karbangak nga ama nga mga latiputot ko ore may nga bulan lang ta agyanmet magyanmet kami. Kandak no kanda magkuman no adati rights ko nga mga lang totally di putot ko ta adan asawa di dati nga kadwak kan adan ti anak da. Well, ijay lintog ti gamin sir kap kat ti ko na ijay nga iti may nga illegitimate child because I understand niya kasla illegitimate child ito niya. Iti parental authority kat jay mother no illegitimate child. Okay. So siguro ti karbangan lang jay father no inacknowledge na jay ubing kat visitation lang kasi lang siguro. Or kunyari ada iti number of days lang apang kadwa na iji ubing in a week, something like that, probably a weekend only. Ano nga mabalin nga laan da ito eh? When haan nga mabalin nga as in ala na iji ubing kinyanan nga agyan because the parental authority kat mapan iji mother. Ang nga naman nung tawon di ubing nga ada kini mother na. Well, hanggat minor. Hanggat minor. Hanggat minor. Into no dumanon ti gusto nga edad, agpilin to isunod ti papanan na kasi. Depende to when because legal age mo ti isunan. So isunat ti bahalan itnuan niya iti kayat na iti biyagnan kasla kasi kumatilabas na. Pero if for example matket kunata yung unfit, may declare as unfit jay mother, then it is possible nga i-award iti korte kini father jay ubing. It is also Okay. possible when. So mabalin nga ag-file ti petition ni J Court tay tunay tatang ta ala na di anak na no di dyan ni ina kathaan nga fit. When possible. Okay. Pero no araramidin mo jay mother P man iti obligasyon na as a mother, then malamang agyan kini mother lang ta jay ubing. Okay. At nandyan si Kirby. Yung ating kasama naman sa si radio. Ito po, sabi niya, nalpasan nga nag-file the Congressman Yap kini Governor Diclas. So magkasama po ang ating governor at ang ating congressman. Sabay po na nag-file at tapos na po ang filing ng ating Congressman Yap at Governor Diclas. So magkatandem siguro to. Hindi ako nagkakamali. Oo. Sino kayong vice gov nila? Malamang hindi ako. Hindi rin siguro ako dahil hindi naman ako nag-file sa... Okay, kung sino man yung vice governor ng tandem ni Congressman Yap at Gov Diclas, baka pwede po niyong pakitek sa atin para mabanggit din natin sa eret ng malaman ng ating mga kababayan dito sa Kabenggetan. At kung meron pang iba na nag-file ng kanilang COC as a congressman or governor, ganon. Oo, Para kung malaman ng mga taga-Benguet na sila itong mga tao ang okay. ang kanilang pagpipilian. So ito pangalawa na si Congressman niya para sa pagka-congressman ng Kabenggetan. Naunang nag-file nung October 1 ang ating mayor ng Itogon. Itogon. Oo. Si Mayor Victorio Palangdan. Victorio Palangdan. So ibig sabihin nito as of now, dalawa na po ang nag-file sa pagka-congressman ng Kabenggetan. Mayor Victorio Palangdan at Congressman Eric Goyap. Okay. At sa governor naman, isa pa lang yan, si Governor Melchor Diclas. Yung incumbent. Oo, kunana ni Kirby. Kap, awan ti Vice Gov da, kunana. Kaya pag-isipan ko. Meron pang ilang araw. Pag-isipan ko, Kirby, kung pupunta, kung ako yung mag-babays.
Siya, di nag-text di last week about ti kasarian na. Supplementary document lang ba ti requirements? Di blanco iti sex ko na iti niya. Kasarian ko na. When? When, oo. When When, awan ti sex na? iti requirement lang dita is an affidavit. Affidavit for supplemental report. So nakakabil iti affidavit nga after nga nangala kayo iti document yung from either the local civil registrar or from the PSA kat awan iti na ikarga nga information about the sex so kahit yung nga isupply DI and ti correct nga sex yo kat ikabil yun dyan, no? Male or female. So di lang iti kailangan. Di affidavit lang nga DI. Okay. Nga iparamid na iti any notary public. Alas 11:47 na galing kay 35. Good morning, Kapen, sir. Kano nga umay ti national ID dito ila Trinidad. Waiting po kami. Waiting pa rin tayo. Okay? Kasi ako rin, hindi pa rin ako nakakapag-register ng national ID. Well, last week is a series of training sana sa mga personnel natin na magmaman sa ating mga registration centers kasi meron na dumating na actually yung mga equipment na gagamitin natin. Hindi ko alam kung natapos na sila and then ongoing na yung deployment sa mga municipalities. So malapit na. Antayin lang natin. Kay 48, good morning po. Paano po pala ang national ID? O yung national ID kung di pa po makaparegister? Pwede po bang mag-walk-in kung saan po pwede mag-step 1 and step 2? Kung kunyari sa Trinidad, siguro ang unahin nila na step 2 register is yung mga nauna. Yung mga na re-register natin face-to-face noong first quarter of this year until, I believe, until May yun. So, may mga barangays tayo na na-pilot na barangays noon. I believe sila muna ang mauuna. And then, ang susunod doon will be yung mga online na nag-register. Kung ma-activate yung online application sa atin dito sa car, then ganun ang susundin natin. And actually, sa ngayon, pwede pa rin naman na mag-online application tayo, but that will be until step 1 only. At kapag na-activate na yung online, yung kunyari natapos na yung mga na-assist natin face-to-face noong first quarter, sigurado susunod na yung mga nag-apply through online. Okay. Doon sa mga nakikinig at nanonood sa atin, paano ba sila mag-step 1? Sa ngayon, through online. Mag-login lang sila doon sa pwedeng sa kanilang smartphone or sa kanilang computer or desktop or laptop sa register.philsys.gov.ph. register.philsys.gov.ph. Galing kay 60, sir, may deadline ba pagkuha ng national ID? Sana may magbahay-bahay para sa senior citizens. Kagaya ko, 67 years old, di makapunta sa barangay. Well, doon sa program ng national ID, meron ho tayong tinatawag na mobile na registration center. And hopefully ay matugunan yung kailangan ng mga PWs at saka senior citizens. Meron namang dinidiscuss ang central office natin regarding that concern. Kung mo dito yun ni 02, sir, ano po magiging middle name ti may isang obing? Awan ti tatang na. Awan ti acknowledgement ti father na. Well, awan iti middle name na. Awan ti middle name. Awan. So pwede yun. Pwede. Kung naman ni 05, good morning, Kap and sir. Gusto ko lang tanungin kung ano na-update schedule sa national ID for step 2 sa SM. Salamat sa pagsagot. Sa SM, actually, kung sa SM, ongoing na actually yung mga step 2 registration doon. Pero depende nga lang kung kunyari, isa ka doon sa na-cover nung first quarter, then kayo ang mauuna. Ganun yun. Kaya tuto naman, kasano nga Mr. PSA, teramidag, tati middle name ko, kurang di may sa letra. Kati apelyedo, wrong spelling. Kati so tinususar amin ti kids ko. Kasano nga baliwan di jay. Hanbang nga nangina ti gastos no ipasimpa. So,
in carry nakit di jay error nga di jay birth certificate na. If that is considered an error, So, no kahit nang ipaayos tata, then ag-file da iti petition with the Office of the Local Civil Registrar, no sa din nga naka-register, dagita nga dokumento da, and then ag-submit da iti at least 2 supporting documents nga may ipakita iti correct nga information. For example, irugita kin ni father, let's say. So, jay middle name na, iti i-required dito will be, of course, the birth certificate of the mother or any records of the mother showing no niya iti apelyido na iti kabalasang na. And then, jay birth certificate ni father mo, tanong makita tayo jay correct nga spelling, iti apelyido ni father. And then, probably marriage certificate of both the parents. And tanong sigurado, agi-attach pa iti, let's say, birth certificate iti kabsat na with the correct information. And then, no ma-correct jay birth certificate na, sanang tumot usaran diay as a basis or as a supporting document tanong ma-correct dagi jay birth certificate ti anak na. Nagabumot kini 90, Sir Gerard Ascuman, kasi dahiti ubing kat idirinumwar naka-register ti family name ko nga ama. Ngami di nagsina kami kin ni inana, pinalitan ni inana ti family name na. Mabalin ba nga isublimi, jay family name ni ama na? Kasunungatan nga sinukatan na ijay records lang iti ubing or jay birth certificate jay ubing. Gamin no birth certificate sa kap kat medyo narigat di ay. Baka records. Ayan, baka jay records lang. So, ti advice tayo takit dapat no anya ti aday jay birth certificate ti surutan da. Tanuhan nga agka problema piman jay ubing later on no dawatan iti school or whatever nga agency jay birth certificate jay ubing kat sabali ti nakakabil. Okay. Kasi sir. Kasi. So, handa dapat nga suksukatan. Ayan. Well, Kini- siguro, tikitaan da jay Sir Cap is, jay pagsayatan jay ubinghan nga jay, hanya porke nga agap apa jay tatang kunanang kat iraman da pay jay pagsayatan jay ubing. So, no nakanaganan kinitatang jay ubing, ijay birth certificate na, then let it be. Handa nga suksukatanan ta agka problema kidipi man jay ubing in the future. Okay. 7 minutos na lamang ang nalalabay bago tayo pansamantalang magpaalam galing kay 74. Sir, kasatnod no di birth certificate anak ko kat nakakarga nga married ngam. Actually, hang kami nga married. Ta dati asawa kay didamo. So, married din nakakabili dyan ko. Birth Birth certificate. certificate jubing. Ti anak Ngam handa nga married. Ayan. So, fictitious the information nga in-provide da. Nya iti ramidan da. Andamot nga married. So, day tangay jay correction iti information nga haan nga mabalin nga maiproseso with the Office of the Local Civil Registrar. Ti papadanda dita will be to file a petition in court. Iti regional trial court acting as or serving as a family court. Tano mahiring diay and then may correct. I-order tunto ti court nga may correct ding information. Kini 74 dahil man ti damag ko, di dati nga asawa kat adan anak na itata iti sa bali nga lalaki. Kat kasar kami, bali 3 years kami nga sina. Ti damag ko, mabalin ba nga isuti may isang ground for annulment? Haan. Han. Haan when siguro legal separation. Ta nakikamalala jay may isang spouse. So that could be a ground for legal separation. Okay. Kini 68 as kumanser no niya ti ikastak nga mangisubli jay dati nga family name. Jay anak ko nga napan sinukatan jay father na PSA nga handak nga in-inform na altermatan jay PSA na jay ubing. In kabil jay father jay apelyado na ngam jay original nga birth certificate na kat mother ti family name ti inosar jay ubing. Tayo legitimate child. Mabalin ba nga paikat ko jay alteration jay PSA. All school record jay ubing kat jay family name ti mother ti inosar. Well, no ko nata yung alteration sa kapinya kat since the word alteration kat ang saunhan nga nagnaitiom no nga proseso. Okay. So kunyari nag-apply lang ni father iti birth certificate jay anak da and then sinoratan na nga apelyido na something like that is an alteration.
So haan nga legal di ay haan nga valid di nga document because it was altered. So ti aramidon na lang siguro J mother is to get another copy kat from our office kat since haan mimot nga ial alter iti dokumento then J original nga copy iti maalanan to. Pero baka itikayat nga baka matno itikayat nga sawon J texter sir kap kat J alteration is baka legal mat iti nangyari niya kunyari inavail J it is possible nga inavail J father J Republic Act number 9255 nga kunana ijay nga mabalin nga usaran iti may nga illegitimate child J apelyido ni tatang na lakit di i-acknowledge ni tatang na isuna nga anak na kunana no na-avail ni tatang di nga lintag kat legally nga naiproseso na with the local civil registrar and with our office then tanong na apelyido kanya na J ubing then the only solution tanong maisubli iji apelyido ni nanang J apelyido J ubing will be to file a petition in court iji kortean iti papanannan. Cortina. Owen. Kini 5-4 adati partner ko, adda duang anak mi, hang kami nga nagkasar ngem nabunyagan da iti simbahan. Ada ba ti power ni nanang da nga mangsukat ti apelyido da? Ada ba iti power ni? Nagrigat mo nagkuha mo titang kaslada ti power. Wen. Well, no anya iti adda iti birth certificate di ubing then di dapat iti masurot. Okay. Oo. So awan ti power dito eh. Owen, ta dati susurutan tayo mat nga lintag no kasano nga mai-register iti may isang ubing no illegitimate isuna then ada iti rules nga susurutan tayo no acknowledge isuna ada iti rules matlang kasjay. Kabat BSA, namatay yung asawa ni Maria. After 3 months, nakipag-asawa ulit si Maria. Ngayon po, legal po ba yung second marriage niya? Sige nga, yun muna, legal ba yun? After 3 months. After 3 months? Asawa ka agad. Oo. Well, meron na tayong batas na nagsasabi na decriminalizing yung early marriage na tinatawag natin. So dapat at least may 1 year after na 1 year after na pagkamatay ng asawa at saka palang mag-asawa. Not necessarily na 1 year Sir Cap. If I'm not mistaken, let's say 10 months. So hindi legal ito. Legal pa rin, pero hindi siya ang problema kasi diyan is kunyari meron siyang dinadala doon sa kaniyang na baby. Okay, ito itutuloy ko. Paano din po kung after 8 months ay nanganak si Maria? Sino Yun. po ang ilalagay na tatay niya? Yung bang namatay na asawa o yung kasalukuyan? Yan ang problema. O, Kaya paano ngayon? may tinatakda ang ating batas na kung kunyari na biyuda ang isang babae, dapat within a span, may period na hindi siya dapat makipag-asawa. Kasi kung siya ay nanganak within that span, magkakaproblema yung status ng bata. Magiging, hindi na natin tuloy alam kung sino ba ang kanyang totoong tatay. But more likely, it will become yung previous na husband. Kung within doon sa prescribed na period or yung restricted na period na hindi pa siya dapat makipag-asawa muli. I believe it's 10 months yun. Okay. 10 months after the death of the husband. Dumami ang tanong. Wala na tayong oras. Damag ko man, mabalin ba nga sukatan di middle name ng mama ko sa birth certificate ko? Middle name ng mama sa birth certificate. Well, Anyati ka sa bulan, kunana. kung yun po ay may consider natin na erroneous, then on the basis of the birth certificate also of the mother, then pwede siyang ipakorek. Pwede. Oo. Damagakod abe. No sino'y non-file ay mayor at kadaan takod bakon. Haan nga siyak di Of course, the incumbent, sigurado di ay at alam nga hanya agpare-elect di ay kat first termer. So, ni Mayor nga Bill nga Raimundo, sigurado di ay. And then, ada tinakita nga may isa nga nag-file ni councilor nga Amando nga Kamudag. Okay. Last term na gamintat ta. Last term na. Ayan. Naitibor ko na nakaslamad law ko ngay kada programa yung kinisar o kakap.
kat adati text da nga pang dadal kini Congressman niya. Baka no next nga programa yung ay kat adamanan desperado sa mutlaunay ni attorney. Naka-file nga tanti kandidasina ni attorney. Adya ka mo. Kuna naman ni 41. Ka Peter at guest natin nang ikasal kami ng misis ko 36 years na siya pero wala siyang birth certificate. Nagpalit registration siya. Nagpasal kami sa aming church. Pero hanggang ngayon, hindi niya ginagamit. Ang pelyado ko, sinasabi niya, avoid daw kasal namin. Wala kaming anak. Pwede na bang iwanan ko na siya? Uwi na ako. Doon sa aking, ano to? As in my other woman. Di kaya ako makasuhan. Salamat po. Paano naman niya masasabi na void yun, yung kasal nila? Korte lang pwede magsabi nun, no? Yes, tama. Okay. Tanong ko lang, kailan kaya namin makukuha yung national ID? Kasi March 22 pa po kami kumuha dito sa Central Buyagan. Well, step 1 pa lang yun. So, antayin po natin yung step 2 kasi for deployment na yung mga equipment natin dyan sa Trinidad para makuha yung kanilang mga biometrics, yung fingerprint, yung iris, i-scan yung iris nila, yung mata nila, and pipicturean sila. So, yun ang step 2. And then after which, may proseso na gagawin sa central office, and then may forward yung data sa Bangko Sentral ng Pilipinas for the production of the national ID. And then pagkatapos noon, i-forward doon sa post office for the delivery. Doon po sa mga nag-text na hindi po namin na nasagot ngayon, isa-save ko na lamang po ito para sa susunod na Tuesday, ha? Pasensya na po kasi wala na po kaming oras. Sir Gerard, baka meron ka pong gustong batingin. Okay. Sa ngayon po, this month of October is yung tinatawag natin na National Statistics Month na kasalukuyang sineselebrate ng ating opisina kasi tayo naman yung halos lahat ng mga statistics ang nagpo-produce. So, National Statistics Month, the month of October, and yung other agencies are enjoined to support whatever activities na ikandak ng ating opisina. Okay? Okay na. Okay ka na? Yes, sir. Maraming salamat po sa suporta po sa ating programa, sa lahat po ng mga nag-text, mga nag-comment, mga nanood, mga nakinig. Salamat po. Madaydayo ti Apo, Diyos ti Agnina, kadatay amin, pada-pada.